This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Magandang gabi po sa inyo lahat. Welcome to our show, Heartbeat Live. I'm your host, Ray Orosa. Kakapiling tayo dito para pag-usapan ang maraming bagay na mahalaga po para sa ating kinabukasan at sa ating kalagayan po sa ngayon. Alam po ninyo, sa gabing ito, inanyayahan namin dito ang isang tao na very active ng Executive Director ng Ibon Foundation. At pag-usapan natin ngayon ay hindi magandang topic. Buwis! In other words, meron na kasi malapit ang mapasa natatapos na sa Kongreso, malapit nang matapos ngayon sa Senado, yung tinatawag nilang tax reform program under the name TRAIN. At marami silang mga buwis na babaguhin. Ang ibig sabihin nito, mayroong makikinabang at ang ibig sabihin din nito, mayroong tataas ang buwis. Pero alam ko na si Mr. Africa na Executive Director ng Ibon Foundation, pinag-aralan nila ng maigi ito at meron sila ngayong mga ideya na gustong palabasin mula dun sa inaaprobahan ngayon sa Senado at saka yung sa Kongreso. Kasi pagkatapos na maaprobahan yan sa Senado, yung version ng lower house at saka ng Senado, pagsasamahin ngayon yan, pupunta yan sa komite para ipag-isahin. Hindi natin minsan malaman kung ano nangyayari doon sa komite. Minsan lumalabas doon, although hindi dapat mangyari yon, nagkakaroon ng mga panibagong mga provisions na wala sa original ng House or the Senate. Technically, that's not allowed. Kasi nire-reconcile mo lang yung Senate and House version. So you cannot depart from the House version or the Senate version, although you may adopt one or the other version. Pagkatapos doon, ibabalik na naman yun sa Kongreso para finally aprobahan. Alright. Ano ang unang ideya mo dito, Kasani? What is your first impression of this TRAIN or tax reform program na tinutulak ng Department of Finance? Ang justification nila paano kasi kung pamahalaan na ito, magsasabi na libre na ang kolehiyo. Kailangan namin ng pera, pantustos doon. Na, kung hindi mo naman kaya, bakit mo pinasa yung batas? So the question that I will ask you is, do you agree with that kind of justification? Okay. Unang reaction talaga, anuman gobyerno ng Pilipinas, ng US, Europa, ng MILF, ng NDF, lahat ng gobyerno kailangan maningil ng buwis. So tama naman yon. Ang tingin namin dapat mapuna dun sa trend, ang sinisingil na nila ng buwis ay yung mga walang kakayanan magbayad. Masyadong pabigat sa mahirap habang pinapalusot yung mayayaman. So, okay. Tingin namin, kailangan anong base mo para sabihin na pinalulusot yung mga mayayaman at pinahihirapan yung mahirap? I know that yung sa studies mo dito, naglagay ka ng porsyento Mga porsyento sa, in other words, pero depende ko anong version ang mapasa. Okay, can you explain to the people bakit mo why did you come to the conclusion na pahirap ito sa mahirap? Sige. May tatlong version nga ngayon. Yung version na pinasa ng lower house ng Kongreso, yung version na pinasa ng Senado, at yung version na pinipilit ng Department of Finance. Sa tingin namin, ang pinakamahalaga pag-aralan dyan, sa totoo lang, ay yung version ng Department of Finance. Unang-una dahil sa Kalakan, pinasa ng Kongreso, yung version Department of Finance. Ikalawa, sa nabanggit nyo nga kanina, malamang pag nasa Bicameral Conference Committee na, yung mas malabnaw na version ng Senado, malamang ay hindi papansinin. So tingin namin pag-usapan natin dito yung
version ng Department of Finance. Ang napakalinaw sa version ng Department of Finance, yung mga pinakamahirap na Pilipino, ibig sabihin mga Pilipino kumikita ng 5,000 kada buwan hanggang siguro mga 15,000 kada buwan, magbabayad sila ng dagdag na buwis sa isang taon ng pinakamaliit siguro 1,000, 800 hanggang 1,000 hanggang sa 4,000. Hindi ba sa version that is they are exempt from yung mga kumikita ng 5,000 hanggang 12,500. Depende kung anong mapasa eh. Kung yung first 250 or 150. Pero kung 150, mga 12,500 a month yan, exempto sila sa buwis. Actually, isang panloloko yan ng Department of Finance, ng Kongreso at ng Senado. Sa ngayon, ang bilang ng taxpayers ayon sa BIR na nakuha namin datos sa Department of Finance ay abot lamang ng 6 na milyong Pilipino. So kung sinasabi... Tumaas na yan. Dati akala ko 4 na milyon lang. Well, actually, yung 6 na milyon na yan, kasama na dyan yung mga minimum wage earners na exempted. So batay sa halimbawa alpha list ng BIR at yung mga voluntaryong professional na nagpapalista doon, more or less 6 na milyon ng taxpayers sa Pilipinas. Sinababagit niyo po na hindi ba maraming may exempt dahil dito sa batas na to. Sa totoo lang, panduloko yung kasi sa ngayon, mahigit 80% ng tax ng income earners ay hindi naman nagbabayad ng buwis ngayon kasi exempted na sila. So, kailangan maging malinaw yung kasi isa pinapalabas ng Department of Finance. Maraming may exempt. Na totoo lang, kasi sinungalingan nyo kasi hindi naman sila nagbabayad ngayon. Kaya may exempt sila isang bagay, ano ba hindi sila nagbabayad. limitations ngayon sa income na hindi ka subject to income tax? Minimum wage earner and below, ano man ang amount na minimum wage na yan. Which is how much a year? Sa ngayon, nasa about 11,000 to 12,000 pesos yan. Okay, more or so less. that's within the about 15,000 a month. Oo. A month yan. Oo. So, ibig sabihin dyan... They are exempt from taxes. Oo. Tapos, ngayon kasi, medyo nakakalito tingin ko sa marami dito sa tax program ng TRAIN, hindi na siya income tax eh. Medyo palamuti lang, pampatamis income tax sa isang buong pakete na malinaw lang. Buwis siya sa usapin ng pag-expand ng value-added tax, pagtaas ng buwis sa produktong petrolyo, pagtaas ng buwis sa matatamis na inumin, pagtaas ng buwis dun sa marami naka-exempt na actually dapat ngayon eh, na auto. Pero ako sang-ayon ako dun sa mas mataas na tax sa mga inuming matamis ha. You know, it's really unhealthy for the Filipino people to be taking so much sugar in all of these drinks. You know, yung katulad ng mga Coca-Cola yan, for example, that's equivalent to 9 tablespoonfuls of sugar per bottle. Eh kanya dito, lawak na lawak ang diabetes dito sa bansa natin. Tsaka mga bata, para tahimikin, bigyan mo ng soft drink, they become hyper. And it sets them up for, at a young age, to become diabetic. Well, tingin namin, again, kung kami tatanungin, kung gusto natin i-control yung pag-inom ng matatamis na inumin, dahil hindi siya maganda sa kalusugan, ang approach dyan, i-regulate yung inumin, hindi yung presyo. Kasi ang problema, habang nandiyan yung produkto na yan, at habang nakasana halimbawa ng mga Pilipino, uminom ng 3-in-1, uminom ng juice dito, uminom ng Coke, kung bibilin siya, pabigat siya dun sa mahihirap. So kumbaga, tingin namin maling approach na tataasin mo yung bagay na yan para hindi bilhin. Kung bibilin pa rin siya, pabigat siya. So tingin namin, lalo wala kang choice eh. Kung walang ibang inumin naman na hindi matamis, pati yung tubig naman, mahal ang tubig. Kung wala kang connection, grabe yung babayaran pa rin dun sa tubig. So siguro dun sa point na yun, tama naman, dapat i-regulate yung martamis na inumin. Pero kung ang problema sa kanya yung kalusugan, meron naman tayong health regulations para kontrolin yung bagay na yan. So baga, hindi yung buwis. Kung may problema talaga dun sa dami ng asukal, halimbawa sa soft drinks, i-regulate. Pwede sabihin dyan, ang gusto niyo mga kumpanya. Kung maglalagay kayo ng so many milligrams ng tubig kada litro ng produkto na to, pataasan yung tanggalan sila ng tax exemption, bigyan sila ng tax doon. Sa level ng kumpanya. Ang point lang namin, wag doon sa level ng consumer dapat. Doon din naman lalabas yun. Pag nagbayad ang kumpanya ng mas mataas na buwis, ipapasa din naman nila sa umiinom eh. Oo nga. Pero yung pag-discourage ng regulation doon at maging tendensya pa doon, yung kumpanya ang maobliga, kasi gusto niya kumita eh. Makita niya kung tumaas yung presyo ng isang produkto niya dahil nga mahal, dahil binibwis siya, hanap siya ng ibang produkto. So ibig sabihin, yung kawalan ng consumer choice ngayon, kasi sa totoo lang,
punta ka sa supermarket, di ba, puro matatamis ang inumin. Yun ang pinoproduce ng kumpanya. Pero kung mapinalize ang kumpanya sa pag-produce ng matamis, andun na kanyang incentive na mag-produce ng mga inumin na bawas yung tamis. So, kumbaga yung control mo, ililipat mo from dun sa pabigat sa bulsa ng may hirap, ililipat mo dun sa kumpanya na may kakayanan magbago ng production nila para mag-provide ng more choice kasi yun ang mabibenta kasi mas mura. So again, syempre, philosophical choice yan. Do you penalize the consumer or do you incentivize the producer? Of course, open to debate yan. Pero kung kami tatanungin, mas mainam at mas may kakayanan mag-adjust yung kumpanya. Kasi ilang public lang yan, mag-retool sila, magbabago sila ng kanilang production method. Baka ilan lang kumpanya yan. I know, but Lamang it yan. might cost them a franchise. What? In other words, the moment you change the formulation and the taste, because mababago yun, it might cost them the franchise. Many of these people are producing according to a franchise. Well, okay lang. Kasi kung point nga, legitimate kasi yung health reasons. Nasa kapangyarihan ng gobyerno na i-regulate ng isang bagay kung hindi siya mabuti sa kalusugan. So, kumbaga, Well, why don't they stop? For example, if that is true, let the chips fall, di ba? why don't they do that with cigarettes? Pwede rin naman talaga, exactly. Di ba? I agree, pwede. But they keep raising the taxes on cigarettes. Well, I agree. It doesn't stop people from smoking. They're still paying a higher price. At yung problema doon, why is the government allowing the production of a product na used properly ay nakakamatay? Yun nga ang problema doon. No? Na, in other words, ang tao kasi, alam mo kasi yung produktong yun creates a chemical addiction. So maybe the question that you should say there is, the consent of the buyer to buy that kind of product is no longer a true consent because it is being forced by addiction. Na-addict na nga siya. Di ba? Oo. Nick, ako, nagkwentuhan tayo kanina. Ako, sa bahagi yun, iniwala ko, kailangan matibay, matatag, at malakas ang estado sa usapin ng regulasyon ng mga bagay na nakakasama sa kalusugan. So I think, yun nga, ang approach dyan, i-assert yung regulatory powers ng gobyerno, nag-regulate ang bagay na nakakasama. Why does it not work? Because some of the other counter-arguments is, di wag nilang bilhin. Bakit bili pa rin sila ng bili? Kasi baka uhaw sila. Kasi nga na-addict na sila. Na-addict na. Oo. Exactly nga yung point eh. Kung gusto tulungan yung publiko dyan, tulungan sila make the political choice na masama yan. Nando na nga yung warning, oh. Cigarette smoking kills. Ako, sir, smoker ako. Pakita mo sa akin litrato ng mga baga na itim na, yung mga kuko na nangingitim. Okay lang. Habang nag-yosikap, titignan mo, kadiri, oh. Ganun pala. Addict ka na eh. Wala ka na magagawa doon. Alright, we have to pause for a few reminders. We'll be right back po.